Yo, good morning mga kaangko. Today is Sunday. So, karon ko magbuhat og content. So, kung natay magian nga bata nga nag-inusara lang kol. Tagaan na to pinaskuhan. Gamay lang nga pinaskuhan pero nako na nakatabang nila kol. Hey mga ka-angkol, for today's video serious muna tayo ngayon at meron na tayong first book at dito may accident pa nga kaya tayo ride safe palagi. Pasensya na kayo kung hindi ako nakapag-vlog last week, may sakit kasi si Buddy kaya hindi ako nakapag-vlog. At may dalawang makong na gusto magkarera sa daan, please lang wag na kayo mangdamay, hahaha, joke lang, ride safe sa inyong mga ka-angkol. At ito na sila. 3, 2, 1. At may nanalo nga sa karera nila at sila sir at ma'am, ride safe sa inyo palagi. Ito pangatlong book na ito kaya hindi talaga ako mapakali kung para saan tong bulaklak kaya nagtanong tayo kay sir, hahaha, shoutout sa iyo sir. At yun na nga nalutas na ating problema, hahaha, para sa wedding pala. Ang ganda pa ng bulaklak kasing ganda ni ma'am, hahaha, hi po ma'am. Wala man. Ba't ako pahatunan? Ikaw naman. Katong 65 man para sa kaninyo. O, Para din 65 na ito. umuoto siya kuya. O sa kaninyo, ako lang kuha mo ni. Ito mo, sa kuha mo. Wala ko man. Wala kuha na naman. Wala, sa pa naman. 6-1. Wala, 1,000. Panglimang book na natin at napag-isip ako kung ano kaya pwede gawin ngayong Christmas, hahaha. Okay. At dito nga medyo serious na tayo kasi sabi ko nga kanina serious tayo kunti, haha, tamang collect lang tayo sa kunting blessings. Sarap na ka lang. Ito ma'am, Luma helmet? Dito sa time na to pang siyam na bukunat at may lechon pa nga, ang sarap naman tignan pero bawal na tayo ngayon kumain ng lechon, haha. ay, Tonight, si OJ nga 917. Ano siya? kanya siya ang para mambaling. Yung para mabulo. Ha? Okay ra. Tira? Sige. Pero yun ang sa panigpuan. Sa time na to pagkatapos ko maghatid ng bukan, nag-text si ma'am sa akin may ipapahatid daw siya, sabi ko naman sige po ma'am, pa-wait na lang po ako dyan sa location nyo. Akala ko kasi kung ano ang ipapahatid niya sa akin, yun pala ang book kanina na kinancel ng isang rider. Yung natawagan gudaan ma'am. Nana ba para din sa kapuyag are. Ay, iguha lang gihatag sa number. 17. Ako kaon niya to 917. 817? O 917 mo. 917. Dito may nakikita akong tatlong batate, ay este bata pala, chance ko na to para bigyan natin ng 1,000,000 bulati, haha. Bilib din ako sa mga batang to may talent, pang TNT boys talaga, bago ko sila bigyan ng konting pera pakikantahin muna maiden sila, hahaha. Pakinggan nyo lang po kasi napakaganda ng mga boses nila.
Sa talent mo. Ha? Sa talent mo. Huwag kayo. Okay, sayaw eh. Nice lang ito. Musikan ka mo. Sa talent niya. Uy, Ha? ang tali na to. Sa talent niya. Na to. Ha? Di, talent sa. Hatag ko. Ito mo, ang tali na. Matapos. Sa may kanta niya. Bye. Sa kabong. Ha? Dapat, mahong lyrics sa. Basta di mo, oh. Bakit po? Basta di mo, di mo hatag, ha? Sabot, ha? Ha? Ay, ang dali na po ito. Umagang mo din na. Walang umagang mo din na. Ha? Umagang mo din. Umagang may dala? Paghapon, uway da, ha? Paghapon, uway da, ang sama to. Ha? Ibi, kanta, di. Umagang may dala. Dapat sakto lyrics, ha? Sa tulog na ang puso. Bawat na. Lahat na bigay. Dahil na hangin. Sagot sa panalangin. Di man natin ang Pasko'y paalala. Bawat isa'y papala. Okay na. Sa kanya. Okay na? Ang ulang biyaya. Ngayong Pasko. I'm blessed for you. Thank you, thank you. Kanya na. Thank you. Kapangahan nyo. Thank you, thank you. Allah. Hey! Ito, 20 mo. Tama ta. Pastos, thank you, thank you. O di ba ang ganda ng boses nila pang TNT Boys talaga hahaha. May book kasi kayo kaya trabaho muna haha. Bago matapos ang video natin, shoutout una tayo. Shoutout sa iyo Benji Uzaraga David, shoutout din sa iyo Merson Rosbell. At dito nagtatapos ang video natin mga ka-angkol. Salamat sa walang sawang support na ride safe sa atin palagi. Remember when